Nakatutok pa rin kayo sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic. And syempre, this is Jody Dizon Mercado, ang inyong mga kasama sa kwentuhan ngayong araw. At para po sa mga updates at balita dito sa ating komunidad, mag-subscribe ho kayo sa aming social media platforms. May dalawa ho kaming Facebook pages. Una, ito po ay CLTV 36 Official. At ang pangalawa po ay CLTV 36 News. Meron din ho kaming Instagram. Ito po ay CLTV 36 Official. Para naman ho sa Twitter, ito po ay CLTV 36. Para sa mga nais mapanood ang mga nagdaang episodes at programa ng CLTV at ang latest uploads namin, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. Muntik na akong magkamali doon. Samantalang aming TikTok naman ay at CLTV36. Bago po natin basahin ang inyong mga komento sa ating topic question of the day, nais ko po munang batiin una ng happy birthday si Angelo Mamangon Jr. Budoy, happy birthday sa iyo. Sana'y maging masaya ang iyong birthday celebration ngayong araw. Sana marami kang regalong matanggap. And wish ko rin na maraming proyekto pa ang dumating sa Livewire na iyong kumpanya kasama si Aris Tanglao. And wishing you good health at maraming blessings. At bukod pa dyan, mantakin mo, anniversary nyo rin ngayon ni Carla May Cabrera Mamangon. So, happy na birthday pa, anniversary pa sa inyong dalawa. Sana'y magmahalan kayo hanggang gusto nyo, Budoy and Carla. Basahin na po natin ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Ano ang paborito mong street food? O yan, tusok-tusok. Minsan, alyup-alyup. Na ano yung komento yun? Basantala po. Ireniel Makaspak. Ang komento po niya, street shawarma. Samahan ng energy drink. Solve na. Nako, kahit na malamig na tubig lang kapag shawarma, basta masarap ang shawarma ha. Yung beef shawarma, yung talagang tumutulo-tulo pa yung sauce. Naku po! Paborito yan ng ating resident historian, Reynaldo Bravo Jr. Si Ma'am Aleta P. Soliman, takoyaki, straight from Japan. No? Yung binibilog-bilog pang pagluto rito. At may iba-ibang flavors. Minsan ang palaman, merong crab. Minsan merong squid. At minsan, mayroong ham. Iba-iba na ngayon pagdating sa Pilipinas yung pinapalaman sa takoyaki. Si Elmar Cunanan Cruz, ito, yung street food na to, pwede rin itong pamatid gutom ng mga kulang sa budget, ha? Yung mga, lalo na yung mga naglalako sa daan nang bibili ka lang ng ilang piraso. No? Tapos, isang cup of rice, order ng kanin. Solve ka na sa siomai. Tuloy-tuloy niyo lamang pong ipadala ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Talagang nakakagutom ang ating topic question of the day
ngayon. Babasahin po natin lahat siya hanggang matapos po ang ating programa maya-maya po lamang. 2 tulog na lamang ay magaganap na ang grand coronation ng most awaited at most prestigious beauty pageant sa syudad ng San Fernando. At ngayong araw, nasa huling batch na tayo ng pakikipagkwentuhan sa mga kandidatang makikipagtagisan ng galing, talino at talento. Tsaka ganda, siyempre. Ganda yan sa nasabing kompetisyon. Ang una nating bisita, 7 years old pa lamang daw siya nang una siyang sumali sa beauty pageant. Dahil sa murang edad, ay nakita na raw siya ng potential dito. Siya na kaya ang susunod na kukoronahan bilang Mutsaning San Fernando 2023. Kilalanin po natin si Clarissa May F. Kapati, ang kandidata mula sa Barangay del Pilar. Welcome sa topic, Clarissa. Kumusta ka? Hello po. Okay lang po. Kayo po, kumusta? Eto, ano pa rin, gutom pa rin. Pero Clarissa, bago tayo magtungo sa ating kwentuhan, bibigyan kita muna ng pagkakataon na batiin, i-shout out at i-greet ang lahat ng gusto mong i-shout out. Kasi Clarissa, pota, tumabog lakaya ka rin, magtampu lakaya ka. Saganan mo kendala, no ka rin man San Fernando. Oye, el benda haking kay CLTV 36. O, tiyan mo ko go shout out. Sana wala kang makalimutan sa mga nice mong i-greet. Go ahead sa iyong greetings, Clarissa. Kaya pa Aldo po. Ako po yung Clarissa May Flores Pati from Barangay del Pilar. First of all po, sa family and friends ko, hello po. And sa hair and makeup artist ko po. And especially po sa Barangay Captain, Honorable Jerry Canlas, and other barangay officials. To my sister for life, hello out there. And to all my supporters, thank you for your support. And thank you for messaging me. I appreciate you all. Thank you. Alright, Clarissa, ikaw ba ay nag-aaral pa? Ngayon po, tapos na po yung pag-aaral ko, grade 11. Coming grade 12 na po ako. Yan. So, grade 12 ka na and going to college. Am I right, Clarissa? Going to grade 12 na po. Paano? Grade 12 ka na ngayon? Mag-grade 12 na po. Mag-grade 12. Okay. Saan school ka? Sa University of the Assumption po. Ayan. Ano ba ang katangian ng mga taga-University of Assumption? Baka hindi niya alam. Ano ang mga iyon, Clarissa? Tignan nga natin kung alam mo. Yasa, mayap, magana ka. Ano man, tuto kaya yan. At sana, ma-embody mo nga yun. And going to grade 12, no? And then joining this competition. And syempre, you have a time of your own, Clarissa, no? Papaano mo ngayon napapagsabay ang mga ito? Especially, ilang araw na lang, coronation night na ng Mutsaning San Fernando. Papaano mo napapagsabay lahat ng ito? Especially po, time management lang po. And know your priorities lang po. Yun po. Ano ba yung mga priorities mo, Clarissa, ngayon? Syempre, nagpa-practice ka, nagre-rehearse ka. Tapos, syempre, may school ka pa. And minsan, siguro, gusto kong manood ng sine. Gusto kong kumain ng street food, no? Paano, ano yung pinaprioritize mo sa mga ito? Prioritize ko po kayo yung mga trainings and practices ko. Kasi po, actually po, done na po ako for my school. Thankful naman po ako na natapos po agad yung school ko. Yun pala. Kaya naman pala medyo fresh na fresh. Talagang medyo magaan ang mukha ni Clarissa. Hindi ko na iniisip ang school. Papa-enroll pa lang ako ng grade 12. Pero kanina dun sa introduction, 7 years old ka pa lang ay sumabak ka na sa ganitong mga klaseng kompetisyon. Naaalala mo pa ba yung mga nauna mong kompetisyon na sinalihan? Clarissa? Yes po. First ko po sinalihan as 7 years old po yung Little Miss Del Pilar 2014. I won the title po. And then after po, I represent by Barangay Del Pilar in Little Miss Fernandino
15, I won first runner-up. Tapos po, I joined Princesita ng Sinuan to represent Pampanga, San Fernando, to represent San Fernando. And I won Princesita ng Sinuan Matimtiman. Tapos po, Kapampangan Elite Princess of Runway po ako. And ako po yung nanalo doon. Tapos po, Miss Del Pilar po ako, which won the title also. Tapos po, bigla pong nag-pandemic, so nag-stop po yung pagsali ko sa mga pageant. Na po, ito na po yung first media ko, Putian San Fernando po. Yan mo nga naman, no? Sumali ng Little Miss Fernandina, tama ba? O tapos sumali siya ng Princesita ng Sinukuan. Di ba? Nung back in 2015 pa yung narinig ko kanina, and ngayon, 2023 na. After 8 years, Mutya ng San Fernando na ang kanyang sinalihan. Paano ka ba napili bilang kinatawan ng Mutya or bilang Mutya ng Del Pilar, Clarissa? Since I won the title po, Miss Del Pilar 2019 po, kinontak po ako, sabi po nila may screening po for Mutyaning San Fernando. And ako daw po yung pinipili nila to represent my barangay. O ano ang feeling na ikaw ang napili namin na magiging Mutya ng Del Pilar, Clarissa? Thankful po and grateful. Kasi po, na-appreciate po nila yung pagka-win ko ng title na yun. And appreciate ko po na ako yung pinili nila. Okay. And kamusta ang iyong preparation naman? Ilang araw na lang. I think tomorrow is Friday. 2 tulog na lang, no? Talagang nandyan ang coronation night. Tapos na yung mga iba't ibang preliminary activities for the coronation night. Kamusta naman ang preparation mo ngayon? Well, ako naman po na nag-prepare na po ako emotionally, mentally, and physically. Nag-practice na po kami for my passerella and Q&A. Inaaral ko po talagang mabuti and I will work hard para po sa coronation night. Alright. And Clarissa, alam mo ba na sa mga recent candidates natin na nakausap rito, binibigyan ko sila ng pang Miss Universe question. At kung siguro napapanood mo ang ating programa, no? Siguro dapat may idea ka na doon sa pang Miss Universe question na tinatanong ko sa ating mga Mutyaning San Fernando candidates. And syempre, tatanong ko rin yun sa iyo. So Clarissa, here's your Miss Universe question. Kahit na ikaw ay nasa Mutyaning San Fernando pa lamang, kung mananalo ka bilang Mutyaning San Fernando 2023, ano ang concern o concerns sa City of San Fernando ang nais mong solusyonan? If I won Mutyaning San Fernando 2023, as a Mutyaning San Fernando, I would focus at my advocacy, which is sexual harassment, awareness, and prevention. A lot of people experience this kind of harassment, even if they are a woman, a man, or part of LGBT. It will give an awareness and protection and give them a knowledge by how to protect themselves in every possible way. Especially for people who doesn't use their voice to speak for help and speak for the wrongdoings of everyone. And this can also improve our city to become more better. Thank you po. Isa, imbitahan mo ngayon ang ating mga manonood ng mga Fernandino o mga taga Barangay Del Pilar na suportahan ka sa Coronation Night sa araw ng Sabado. I'm inviting you all to watch our Coronation Night at convention and support us as Jabutya and we will do a great job. Thank you po. Alright? And sana ay manalo ka, Clarissa. Pero siyempre, iisa lang ang mapipili. Alam namin, nagpagod kayo at nag-prepare for this.
but there can only be one Mutsaning San Fernando 2023. Sa ating pagbabalik, kilalanin naman po natin ang pambato ng Barangay Pandaras para sa nasabing patimpalak. Kaya huwag kayong aalis, babalik pa po ang topic. Nakatutok pa rin kayo sa ating programang Topic. Nagpapa-shoutout po si Ma'am Marjorie Magaro. Sir Jody, pa-shoutout po ulit.
Pakalakas po yung may dagundong, dong. Watching from City College of Angeles, good afternoon, Miss Grace Lobo, Sir Abraham, and kay Jen Basilio, mabuhay po tayong lahat. Ang sabi niya kanina nanonood siya sa atin Miss Del Pilar, very natural ang beauty and no makeup. And sabi din ni Lauren Malyari, malago ka Del Pilar, no? And tuloy-tuloy niyo lamang pong isend ang inyong mga pabate, mga comments sa ating topic question of the day. And then ganoon na rin sa ating mga kandidata, babasahin po natin maya-maya po lamang. Samantala, narito na pong inyong mga komento sa ating topic question of the day. Ano ang paborito mong street food? Ang sabi po ni Zon Cabang, kwek-kwek and pork barbecue. Yan, laging may ganyan, kwek-kwek. Ano kasing tawag dun sa malaking itlog? Ha? Tukneneng. O yan, marami yan, magkakapatid yan. Tukneneng, kwek-kwek, meron pa yung isaw. Ito, pork barbecue. Ang pork barbecue masarap, Sir Zon? Si Jaylin Santa Cruz Hernandez na isa sa ating top fans, siya rin, kwek-kwek at fish balls. Alam niyo ba, may iba-iba talaga yung fish balls, no? Dahil iba-iba yung korporasyon o gumagawa. Iba-iba din yung lasa, timpla ng fish balls, no? Alam niyo ba yun? Ang sabi naman po ni Ovi Miguel na isa rin sa ating top fans, bitukang manok soy, ampong kwek-kwek. Yes, makanano yung pakaluto yung bitukang manok soy. Apin yan tang ating arena. Menang ng bitukang manok. Isaw ning aus kanita, Sir Ovi. Tuloy-tuloy niyo lang pong isend ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Hindi rin pahuhuli ang pambato ng Barangay Pandaras para sa Mataning San Fernando 2023. May stage fright daw ang susunod nating bisita, ngunit imbes na ito ay kanyang maging weakness, ay sumali siya sa iba't ibang beauty pageants para mawala ito at palakasin pa ang kanyang self-confidence. Siya na kaya mag-uwi ng titulo bilang Mataning San Fernando 2023. Magipagkwentuhan tayo kasama si Erica May Q. Canlas mula sa Barangay Pandaras. Welcome, Erica. Kumusta ka? Hello po, okay lang po. Kamusta po kayo? Erica, katulad ng mga ibang kandidata na ating naging bisita sa ating programang topic, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na i-greet, i-shoutout, batiin ang lahat ng gusto mong i-greet. Glam team, pamilya, kaibigan, supporters, subscribers, followers, mga boyfriend, girlfriend. Sana wala kang makakalimutan, Erica. Nung ali, tumabuglaki ka, Elbenta ka CLTV. M. Orgusin out. Go ahead sa iyong greetings. Maya po Aldopo Fernandinas, and I would like to say hi to those people who's watching this live. Of course, I would like to say hi to my family, relatives, Canlas and Siambao clan. Hi, hello guys, thank you for your undying love and support. Hi Mama, Aitang, and to my very supportive pamangkin, Mark Nicolo. Of course, I would like to say hi to my friends, my sisters for life, my BFFs, my classmates, my teachers, and of course, my handler, at the same time, my makeup artist, I'm verified the way, and my mentor, John Abranica, to my Q&A trainer, Sir Albert, and I would like to say thank you to Sir Hans and to the Benetio family for making me beautiful as always. And of course, I would like to say thank you to our Honorable Edson Miranda and to the other councils po. Thank you po sa inyong lahat. And lastly po, I would like to thank our Honorable Mayora Vilma Kalua, Sir Joby Henson, Sir Tony Legaspi, and the other organizer po, Ma'am Ruth and Ma'am April po, in staging this very beautiful and prestigious pageant po. Dakal pong salamat. Maraming nakatutok sa ating programa ngayon. Ito, no?
Ito yung mga nagme-message na. Para kay Erica, sabi ni Arian Season Belbin, Go Be! Erica May Kiambao Canlas, sabi niya, Gilas Pandaras, Go BFF. Ganon din si Pauline Franco Pandaras. Tapos emoji ng fire, on fire, on flick. Si Erica. Ganon din si Katrina Malyari Acosta, Go Be! Si Lauren Malyari Malaguca Gilas Pandaras, Joaquin John Abrenica Lumaban ka, Kalugumo, Gilas Pandaras. Karakala Escanita, Erica. Dakala susuporta ka pero kanina nagpasalamat ka sa iyong mga teachers and classmates. Ikaw pala yung nag-aaral pa ngayon. Yes po. I am currently studying at Don Honorio Ventura State University, main campus po. Taking up the course Bachelor in Science, Accounting Information System po. Yes po. This accounting information system po is mixed up with accountancy and information technology po. Wherein in our generation nowadays, modernization and technology is something that we should look into. Kaya ito po yung course na napili po. Ayan. And in the future ba, gusto mo maging isang certified public accountant, Erica? Ayan. Sana maabot mo ang dreams na yon, no? And alam ko, hindi simple ang kursong ito, itong accountancy na ito. And ngayon, araw ng Huwebes, bukas, Biyernes, tapos araw na ng coronation night natin for Mutyaning San Fernando. And then, syempre, may mga ano ka ba, pansariling lakad ka pa? Paano mo napapagsabay ng lahat ng ito? No? Dahil hindi biro-biro ang mga gawain mo ngayon, Erica. Paano mo ito lahat napagsasabay? To be honest po, I have this hectic schedule wherein I have Sunday classes po and natutugma po siya sa Sunday rehearsal namin. But thank God po, I manage my time properly. And also po, you need to be kind to yourself. If nararamdaman niyo na po yung pagod, you need to rest. So that when you have this energy na po, then go na po with training with Pasarela and Q&A po. Bukod sa pagre-rest, kapag ikaw ay nabigyan ng free time, Erica, ano ang iyong ginagawa? Ikaw ba ay natutulog? Ikaw ba ay nanonood ng Korean novela, Netflix? O ikaw ay lumalabas ng bahay at naghahanap din ng street foods katulad ng ating mga viewers ngayong araw? Natutulog po, sir, para at least po mabawi ko po yung mga puyat, yung mga pagod. Yun po. Ito pa lang si Erica, sleeping beauty pala ang ganap niya kapag oras ng pahinga. Pero Erica, paano ka nagsimula sa larangan ng beauty pageantry? Pwede mo bang i-share sa amin? Yes po. Ever since po when I was a child, grade 4 po ako, to be honest po, I am a shy type person po, but I started to join when I was grade 4 po, the Miss United Nation, and I won the title po. And after that po, the Mutyaning PHS 2017, then Mr. and Miss Elker 2019, and of course, Miss Incomes, Miss CDS Incomes po, and I won that title din po. And now, it's a Napakarami na palang nasalihan, Erica, ha? Pero siyempre, noon yon and ngayon nasa Mutyaning San Fernando ka na. Paano ka ba napili bilang kinatawan o Mutyaning Pandaras, Erica? Our barangay captain po appointed me to represent our barangay Pandaras for the first time po in Mutyaning San Fernando. So it's a big privilege for me po to represent Barangay Pandaras, and I'll promise that I will do my very best and give my best shot po. Erica, kilala mo ba tong si Arian Season Balbin? Yes po, O, BFF kasi ko ang po. sabi niya sa mga comments, sabi niya, temo ko damusakan Pandaras. yung mga comment. Pero siyempre, no, ngayon na nandiyan ka na sa Mutyaning San Fernando, iba-iba kayo, magkakaibang barangay, siguro
first time yung mag-meet, no? First time yung magkakakilala. And kamusta ang relationship mo sa kanila? Even though you're in a competition, para bang kayong mga sisterette, mga sis na yung dating ninyo? Dahil syempre magkakasama-sama kayo sa rehearsals, sa mga practices, and then sa coronation night sa Sabado. Ayan po. I am so very grateful and thankful po kasi nakapag-create po kami ng sisterhood, which is, madadala po namin ito for lifetime. Sabi nga po namin, yung title, temporary lang, pero yung sisterhood po, pwede po pang lifetime. Ay, yan, very good. Siyempre, no? Sama-sama kayong nagpre-prepare, sama-sama kayong naglalakad, nagpe-perform practices. Dapat kung pwede nga lang bigay sa inyo ang corona, pero hindi po pwede, dapat iisa lang. Erica, bibigyan kita ngayon ng pang Miss Universe question at sana ay nanonood ka sa mga previous interviews para malaman mo na yung pang Miss Universe question natin. Kung mananalo ka bilang Mutyaning San Fernando 2023, ano ang concern o concerns sa City of San Fernando ang nais mong solusyonan? Well, if I will be given the chance to be crowned as the next Mutyan San Fernando, of course, I will pursue my advocacy, which is the mental health awareness. Wherein in our generation nowadays, youth are anxious about many things, and this matter is very alarming, especially for those people experiencing this. That's why I am here to raise awareness, to be their voice, and of course, I will continue to inspire and inspire Fernandina. Thank you. And I thank you. Erica, binibigyan kita ngayon ng pagkakataon na imbitahan ng ating mga viewers, ang mga Fernandino, ang mga taga-barangay Pandaras na suportahan ka at ang mga kandidata sa Coronation Night ng Mutyaning San Fernando 2023 sa araw ng Sabado. Well, hello po. I am inviting everyone to please come and watch us in our coronation night this coming May 27, 2023 at Bernsega Convention exactly 5 p.m. Asahan na kayo po at we will promise you all that we will give our best shot. Dakal pong salamat. Thank you very much, Erica. Sana ikaw ang manalo. Pero huwag kang mag-alala, sinabi ko rin yan sa ibang mga candidates. Siyempre naman, nagpagod ka at ang iba pang mga candidates dito, nag-prepare kayo, nagpuyat, nag-diet at lahat. You deserve to win. Everyone deserves to win. Pero sabi ko nga, there can only be one Mutyaning San Fernando. Tuloy-tuloy pa rin ang kwentuhan. Kasama naman po ang Mutyaning Barangay San Jose sa pagbabalik po ng programang Topic.
Parang mag-ano lang ako, magbubusa-busa lang. And syempre ang ating topic question for today. Syempre ang ating topic question for the day sa ating pong nakatutok sa ating Facebook Live ay ano ang paborito mong street food? Kaya po pwede ho kayong sumagot dyan ngayon. Babasahin po natin yan. And syempre sa Coronation Night, hindi lahat tayo kakasya sa Brenzigao Convention Center. Kaya naman, mapapanood nyo dito sa CLTV 36 ng live ang Coronation Night sa araw din ng Sabado. Nakatutok pa rin kayo sa programang topic and then basahin na natin ang inyong mga komento na ipinadala sa ating topic question of the day. Ano ang paborito mong street food? Let's read. Ang sabi po ni Natalie Aquino Salvador, lahat. Nako, lahat daw. Ano kayang lahat na yon? May bago bang street food? Lahat daw eh. Maliban sa leeg at ulo ng manok. He. Bakit kaya? Kasi alam nyo, masarap yung fried chicken na leeg ng manok. Yung balat nun, may kasamang yung matabang part ng manok. Si Moana Marie Enanyo. Ano ba yung kanta ni Moana? Siya naman, squid balls. Naku, alam nyo, masarap ang squid balls. Nami-miss ko na yung squid balls eh. Nung unang panahon, nung bata pa ako, inihiwa pa namin sa gitna para lumobo ng husto yung squid balls. Si Lay Nakpil, Iel Nakpil. Yung tinatawag naming Chowking noon sa Pampanga High School late 90s at early year 2000, 5 pesos lang busog ka na. Kaya lang ngayon, wala na yun. Nako, alam mo sir, ako yung nagpampanga high school. Ano ba yung Chowking na yan? Ba't hindi ko yun nalaman? Si Gianpaolo Yusi, veggie balls. Arat na. Talagang minention pa si Justin Dizon, magsama naman kayo. Kung kayo magbe-veggie balls, Gianpaolo Yusi, Justin Dizon. Alam ko yung veggie balls na yan, yung kabaligtaran niyan nung yung chicken nuggets o yung chicken balls, yung manok. Ito naman, gulay na may harina. Yun ang usually street food na talagang hinahanap-hanap. Tsaka yung magpipish ball dito sa may tabi ng BPI, sa may highway, no? Naku po, masarap ang sauce nan. May lamang corn beef pa. Maraming salamat po sa inyong ibinadalang komento sa ating topic question of the day. The pressure is on na nga raw sa susunod nating bisita dahil bukod sa ito pa lamang ang pangalawang beses na lalahok ang kanilang barangay sa Motsaning San Fernando. Ito pa lamang din daw ang first beauty pageant na kanyang sinalihan. Paano kaya pinaghahandaan ni Arabella Bernal ang kompetisyon para masungkit ang corona at may uwi sa barangay Panipuan? Alamin natin yan mismo sa kanya. Welcome sa topic, Arabella. Hello, Sir Jody. Nice meeting you po. Maya Paggat Panapon po. Alam mo, Bella, no? Ikaw ang pinakahuling kandidatang makakausap namin. Pero hindi ibig sabihin yan, ikaw ang pinaka-list, no? Siyempre, same yan. Katulad ng mga previous candidates natin, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na i-greet, i-shout out, batiin lahat ng gusto mong i-greet. Mga kaibigan, followers, subscribers, supporters, Glam Team. Kasi, Pota Bella, magtampula kaya. Ika Bella, ikit da kang TV o temo ko shout out. Go ahead, Bella, sa iyong pabate. Sana wala kang makalimutan.
Tumaya pagkat panapon po kay Kongan. I just want to give thanks to our barangay officials and especially po kaya kaming barangay captain, Honorable Rodolfo Ampong Dizon, and to Bernal family, Julian family, and Aruzado family, to my friends din po and my relatives, my handler, my supporters, especially kaya kaming barangay panig po. Dakal pong salamat. Ayan, Arabella, Bella, mag-aral ka pa. Are you still studying? Yes po, I am currently first year college student po at City College of San Fernando po, taking business ad, major in marketing. Oo, business administration and then ang majors pa niya ay marketing. Hindi ba mahirap na kurso yan? Parang double yung kursong ito, Bella? Yes po, actually mahirap din po. So, I am more on being a business-minded din kasi. So, I know po na there is a lot of opportunities within the business industry and of course, hopefully soon po na I can put up my own business na din na maipatayo sa San Fernando. And syempre, pagsisikap yan. Talagang sipag sa pag-aaral, Bella, upang makamit mo at makatapos sa ganyang klaseng kurso. And now, ilang araw na lang, coronation night na. Natapos na yung pre-pageant, swimsuit competition, closed-door interviews. Nag-Flores de Mayo na rin kayo in talent portion. And then, ikaw ay isang estudyante ng City College, first year, as you have said earlier, and siyempre may sarili kang buhay. Paano mo hinahandle lahat ito, Bella? For me po, it was really hard to manage my time, especially while I'm studying po, I am attending our rehearsal then. So, during the class po, especially I just want to give thanks na din sa aking mga professor sa City College of San Fernando na walang sawang pag-iintindi din to excuse me and give me consideration din po during events. So, I am actually doing some notes na din po through my everyday agenda so I don't miss out some tasks na din. Ayan, o sige. Sa lahat po ng mga teachers, professors, sa mga instructors ng mga kandidata, lahat sila nagpapasalamat po sa kanila, sa inyo dahil binibigyan sila ng konsiderasyon. Lalo na itong si Bella, siyempre marami ng rehearsals, palapit itong coronation night. Salamat po sa inyo sa pag-iintindi sa kanilang mga ginagawa for the competition. Pero Bella, parang dun sa pagkakabasa ko kanina, this is your first time to join a beauty pageant. And Yes. ano ba? Anong feeling? Nakakaba ba? Nagwo-worry ka? Or anong pakiramdam? First timer mo? Yes po. I am in doubt po syempre because it was my first time po to join in this prestigious pageant. Kasi before po, I am only joining po yung mga school pageants lang. Like intrams po, gano'n, and mga eco-fashion or pag-miss lang sa school. Bella, papaano kanila naengganyo na sumali sa Mutsaning San Fernando? Papaano kanila in-encourage, Bella? Especially po yung mother ko. Siya din po yung unang nag-encourage sa akin and I am appointed po by our secretary, Ms. Sheena Fernandez. At first po, I am in doubt talaga dahil nga first time po ito. And of course, I am actually the second one po who represent our barangay. And because the first ever representative po of Barangay Panipon, Ms. Sheena Rhea Puno, actually she won the title po year 2012 in the Mutiani, Kapampangan. Kaya literally, Sir Jody, the pressure talaga. Pero siyempre, kahit medyo pressure dyan, no? Siyempre, mayroong mga kasama na ring prayers yan, Bella. Yes. And siyempre, maraming sumusuporta, maraming nag-encourage to reach the top, no? And siyempre, lahat naman kayong mga candidates talagang nagpagod rito, no? For nag-prepare, nag-diet ng husto, lalo na palapit sa coronation night sa Sabado na 'yon. How is your preparation doing? So I am also preparing for the coronation night. I am still practicing for my pasarela walk and I am having a diet din. And nag-gym din po ako sa FNB Box San Fernando. Thank you so much din po. And I am also reading articles, news about the culture and the history po ng San Fernando and of course the present issue na din.
And syempre, as a first-timer, sa mga ganitong prestigious pageants, tapos napakarami ninyo no, na kasali sa Mutsaning San Fernando. Papaano ba? Medyo naano ka ba? Naaalangan? Kinakabahan kapag kasama mo yung mga sisters mo o yung mga sisterettes mo sa competition? Or have you built relationships with them na in the course of Mutsaning San Fernando preparations? Actually, lahat naman po, meron band sa amin. So, naging sisterhood ko na din po and marami po akong nakilala sa kanila. Actually, Yan. lahat na din po. And masasabi mo ba na na even though may competition, meron din parang konting tulungan on your part sa other candidates? Uy, makanyaninggawan mo, ganito ang gawin mo, ganito ang Yes. sagutin mo, ganito ka May mga ganun ba? Pwede mong ikwento yung mga ganong pangyayari, yung parang sino yung pinaka-close mo na candidate dito sa competition? Actually, lahat naman po. So, nakakausap ko na din. So, nakakapagkwentuhan din po. Even kahit na personal na mga kwentuhan. Ayan. Meron. Kapag ba ikaw ay may free time, Bella, no? Ano bang ginagawa mo, Bella, kapag ikaw ay may free time pa? I am actually prioritize po talaga yung sleep since busy po palagi. So yun, minsan power nap na lang dahil sobrang busy and minsan naman po pag stress, I am going out alone po and just to relax din. Yan. So, kalahi din pala ni Sleeping Beauty. Itong si Bella, pa-sleep din kapag may time. And kailangan naman talaga yung sleep para makabawi, no? Marami silang ngayon, mga gawain. And ilang tulog na nga lang, coronation night na ng Mutsaning San Fernando. And katulad ng mga naging candidates natin na nag-guest, no? Sana nakapanood ka ng mga previous episodes natin dahil binibigyan ko sila ng pang Miss Universe question, Bella. And kahit nasa Mutsaning San Fernando ka pa lang, tatanungin na kita ng pang Miss Universe question. Ready ka na ba? Yes po. Ayan. Sige. Bella, here is your Miss Universe question. Kung mananalo ka bilang Mutsaning San Fernando ngayong taon nito, ano ang concerns ng city ang nais mong solusyonan? So if I will be the next Mutyaning San Fernando 2023, I would focus more on empowering education, especially for the youth, because I know that it is not just for our individual growth, but it is actually for our progress as a society and as a whole. So I believe that it should be more inclusive and ensure equal access to education, because we all know that a lot of youth don't have the capability to study because of their financial issues. And by investing po and addressing a certain program or budget for our youth to be able to give them what they deserve and make a progress na din and better future for all. Thank you po. And I thank you. And bago tayo magtapos at mag-invite, Bella, nais ko munang basahin itong mga nag-message sa atin, no? Sabi niya, si Shane Masbang Fernandez Arabella, tapos puro sunog, on fire, ang sabi ni Shane, no? Tapos sino pa ba? Napakarami. Ito, si Easy Samson. Sino ba si Easy? I love you. Sabi niya. Sabihin mo sa kanya, I love you too. Ganon din si Richard Juliana, Gopanipan, Arabella J. Bernal. Ika mo ing Mutsaning San Fernando para kay kami. Win-win, laban kong laban. And then yung mga nag-comment sa ating topic question of the day, si Nini Dizon de Castro, taho ang kanyang favorite. Si Ma'am Marjorie Magara, fishballs, squidballs, kikiam, and tuknene sa Toto Bits. Si Lorna Causo Pineda, so proud of you, Arabella. Julian Bernal, go, go, go. And si Sheila Mimehiago Arabella, Julian Bernal, maraming nakatutok sa iyo. Beauty and brains ka raw. Invite mo ang ating mga manonood, mga Fernandino, ang mga taga Barangay Panipwan na suportahan ka this upcoming Coronation Night.
Maya pagkat panapon po kay Kongan, Fernandino, and especially king kaya kaming barangay, I would like to invite you all po on our coronation night on May 27, Saturday po, 5 p.m. at Brenzy Giao Convention Center. Dakal pong salamat. Arabella, sana ikaw ang manalo. And huwag kang mag-alala, sinabi ko rin ito sa ibang mga kandidata. Kasi deserve nyo lahat ang manalo. Nagpagod kayo, nagpuyat, nag-diet, lahat-lahat upang masungkit ang corona. Pero there can only be one, Mutsaning San Fernando. Marami pong salamat sa panonood nyo sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. Ako si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo sa aking anak na si Harper Arabella at wife si Patricia. CLTV 36, atin to.